We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babak Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeeming himself. One, the hustler, Santa Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babak for three. Martin for Babak Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi yun. Bahala na kayo. That for three. Come on. Ito talaga ang confidence nitong bat. Yes, magandang gabi Pilipinas! Hello world! Diyos Marhay na Banggi, Bicolandia! Walang humpay ang mga tunay na bakbakan dito po sa ating elimination round ng ating Ako Bicol Cup Sorsogon. It is now our day 17. At well, ito po ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. At nandito tayo ngayon sa Encinas Pavilion sa maukol. Ayan, maukol na bayan ng Gubat, Sorsogon. Kaya tayo po ay nagbibigay-pugay muna sa mayor na si Mayor Ronel Lim at mga kasama sa LGU ng Gubat. Ayan, magandang gabi po at maraming salamat. And ganoon na din po ang pasasalamat namin kay Governor Boboy Hamor. Ayan, magandang gabi once again. Ako po si Kapa Morgan kasama si Coach Paul Sepe. Yes, partner, magandang gabi at magandang gabi po sa lahat ng ating manonood, no? Itong dalawang kupunan na ito, partner, galing sa parehong panalo. Itong Team Barcelona, Huban, galing sa panalo against Team Barcelona. They escaped that game, partner, with 102-113 ang kanilang naging score dyan. At sa kabila naman, itong mga taga-Bulan ay talagang nanaig ang kanilang inside present doon sa game nila against Bulusan. So tingnan natin kung sino ang magtutuloy-tuloy sa kanilang pagkapanalo dito sa unang game natin, Bulan versus Huban. So wag na natin patagalin at ibigay na natin sa ating arena announcer na si Mr. JB Salvidar. This is your D17 of your Ako Bicol Cup Sorsogon. Brought to you by Congressman Saldico and our people parties. Habang nakasulpa, we welcome you everyone inside Encinas Pavilion. Our double back match now with our elimination round battle. Our first game will be happening between Bulan versus Team Huban. And for the first fight of Team Bulan, our jersey number 35, point guard, Joseph O'Hiro. Our jersey number 11, Chigon, Saul Lucido. Our jersey number 17, small forward, Ken Salgo. Our jersey number 72, small forward, Christopher O'Hiro. Our jersey number 73, center, Rex De Los Reyes. And coach for Team Bulan, Mr. Lauren Dumas. And for the Southerners of Team Huban, our jersey number 1, point guard, and Donato Alfita. Our jersey number 13, Chigon, Joshua Martario. Our jersey number 24, small forward, Chris Alvon Yapao. Our jersey number 8, power forward, Lloyd Progasto. Our jersey number 35, center, Atkin Serrano. And head coach for Team Huban, Mr. Aris Garcia. And for the officials for the smoking, Chief Juani Malinisa. Upper 1, Jason Buhar. Upper 2, Charles Maraveo. This is your Ako Bicol Cup Sorsogon. Atin ko! Ayan, Rex De Los Reyes will go against Noy Bragoso for the battle for the first possession. At ito na, nakuha ng mga nakapula ang mga taga-Huban. Leonardo Labitag, binigay kay Bargario, open for 3.
Pero hindi pumasok ang unang tira. Ito na si Stalbor Bustillo. Hand it off to Buhion. Bustillo from the corner. Wala. Rebound at putback ni Hubilla. Wala. Pero nando naman si Drex de los Reyes. At yan po. Yan, nag-uumpisa ang ating scoring dito sa laban ng Bulan at Huban. Yes, partner. Itong si Drex de los Reyes. Ang game nila, grabs 8 rebounds, partner. So talagang maganda ang pinapakita nito ni Drex de los Reyes dito sa ating game. Lalo na, partner, nung naging addition siya dito sa Team Bulan, partner. Oo, sa unang game lang medyo malamya dahil siguro sa nanibago pa siya, pero yung mga sunod-sunod na laro na niya, naka-adjust naman kaagad itong si Drex de los Reyes, and he's been very vital sa pagkakapanalo nila against Bulusan. At ayun, delivering the goodies is Jill Serrano for Team Huban. Bustillo to Buhion. Now Sabio will take it from the 3-point territory. Fernandon si Bustillo to save the day for him. So 2 that's points. the first 2 points also of Stal Bustillo na napaka talagang sipag, partner, on that game nila against Barcelona. Kung mapapansin mo, isa din tong steady player for Team Bulan, partner. Noy Pagoso short on that one after the pass by Prince Yambao. At ayan, Kenneth Sabio finishing with his left hand. That's the first 2-pointer nitong si Kenneth Sabio. Who scored 17 points on their last game, partner, itong si Kenneth Sabio. Grabe, no? Maganda rin talaga ang pinapakita nitong si Sabio. Isa sa mga highest scorer ng Koponan ng Bulan. Next to Christopher Hubilla. At ayan, may pa-end one itong si Prince Ambahon. Prince Yambao rather. Good spin on the part of Prince Yambao on that play, partner. Talagang napasabay niya si Bustillo doon at ayun, nakakuha pa ng foul. Tight ball game tayo. Layo nung free throw na yun. Prince Yambao. Ito na si Hubilla. May tanga ng bola para sa Koponan ng Bulan. Inaabangan itong si Leonardo Labitag. Binigay kay Bustillo. At yun, sa corner na naman. Same spot kanina. De Bustillo. At this time, he make sure na maipapasok niya na yung kauna-unahang 3 points niya dito sa larong ito. At yan ang kauna-unahang 3 points po ng dalawang Koponan dito sa ating game. Stal Bustillo mayroon ng 5 points dito sa ating laro. Naagaw ang bola ng mga nakaputi. Buhion, naghahanap ng mapapasahan. Binigay kay Bustillo. Malapit sa midcourt. Tumira na naman ng 3. Na-rebound itong 6'8 center na si Drex de los Reyes, pero wala yung kanyang tira na pabanda. Ito na si Prince Yambao. Binigay kay Labitag. Merong atang kickball doon. The ball will stay with Team Huban na nakapula. Samantalang ang mga taga-Bulan po ay naka-blue at puti. Fragoso. Ayan. Very strong yung move. Papasok, paatake nitong si Noy Fragoso. At medyo naghahanap pa siya doon ng foul, partner, kasi tinamaan daw yung kanyang muka. But again, 3 points again. Coming from Stal Bustillo, ikalawa. At ikapitong puntos dito ni Stal Bustillo sa ating game, partner. Oo, sa yung mga previous games nitong si Bustillo, medyo hesitant siya to take those kind of shots. Pero this time, parang mayroon siyang go signal sa kanyang coach na pagka-open ka, tira mo lang. Yes, yun naman talaga ang dapat. That's coming from a good pass and a good swing dun sa kanilang offense, partner. So talagang pag-open ka na dyan, talagang hit mo na yung 3-pointer na yan. And, of course, yun ang ginawa nito ni Stal Bustillo at walang hesitate doon sa tira niya. Kaya nakakalamang po sila dito ng 6 na puntos or make that 4 points, 12-8 at 6:35. Ayan, para sa mga bagong gising dyan, kakaumpisa lang po natin dito sa ating first match-up ng ating doubleheader for tonight. Again, this is the day 17 ng inyong Ako Bicol Cup Sorsogon. The battle between Bulan and itong mga taga-Huban, at dito po yan nilalaro sa Encinas Pavilion dito sa bayan ng Gubat.
Prince Ambao to Pragoso. Pragoso. Shot fake, binigay kay Labitag. Labitag to the corner. Bargario will fire. Rebound, Drex. De Los Reyes. Now Hubilla has the ball. Binigay kay Bustillo. Bustillo open na naman for 3. This time, masyadong malakas yung kanyang tira. Hit check yun, partner, coming Oo. from Stal Bustillo. But again, that's a good shot, partner. Open shot again from Stal Bustillo. Oo. Pragoso. Mid-range jumper at the top of the key. Wala. So, this time, hindi na masyadong pinapatagal nitong si Noy Pragoso ang bola sa kamay niya. Talagang it's either to pass or to shoot ang kanyang gagawin. Ayaw niyang isalpak ito dahil papaloob dahil alam niya na medyo nakakabintay sa kanya itong 6'8" na si Drex De Los Reyes. And right now we have a report from Miss Mabel Echegoyen. Miss Mabel, pasok. Thanks ka pa, Morgan and Coach Paul. Work together, stay together. Ganito umano ang diskarte ng Team Huban sa kanilang laro kontra sa Team Bulan ngayong gabi. Ayon kay Coach Aris, medyo dehado sila in terms of physicality sa kabilang kupunan. Pero may laban naman umano sila pagdating sa opensa. Hindi man makakapaglaro sina Ruben Espanyo dahil nasa Maynila at Markian Gocalin dahil sa sakit ng ngipin ay pagtatrabauhan naman umano ng kanilang mga natitirang players ang laro ngayon. Maglalaro umano sila according sa kanilang game system. Lilimitahan ang mga turnovers. Dapat organized at huwag magkanya-kanya pagdating sa laro. And that's the latest dito sa courtside ng Team Huban. Back to the panel. Ayan, maraming salamat Miss Mabel Echegoyen. So, may sakit pala ng ngipin. Masakit pala ng ngipin ni Gocalin kaya hindi nakakapaglaro. Kaya pala. Yun, sige. So at least alam na naman natin kung bakit kung hindi ako nagkakamali, pangalawang outing na ng koponan ng Huban, nawala itong si Gocalin. Isa rin sa mga point makers nitong Huban, itong si Mark Tian Gocalin. So get well soon na lang kay Mark Tian Gocalin. That's an offensive foul on the part of Drex De Los Reyes, partner. On the run. So, again, ayun, partner. Sabi nga ni Noy Pragoso, as we talk kanina, try ko ilabas itong si Drex at talagang kunin ko yung puntos ko sa perimeter, partner. But again, ikalawang mintis yun ni Noy Pragoso, partner, on that shot. Ayan, hindi pumasok yung unang tira nitong si Prince Ambao pero naagaw na yung bola. At ito na ang mga taga-Bulan, tumatakbo. Bustillo, binigay kay Hubilla. Hubilla gets fouled. And obviously, it will be Noy Pragoso who will be charged for that. Yan na nga, si Noy Pragoso po ang tinawagan ng foul. First foul ni Noy Pragoso. First foul nito ni Noy Pragoso. At ito naman si Chris Hubilla nasa linya at yan ang kanyang ikalimang puntos, partner, nito ni Chris Hubilla. Make that 6. So maganda. Itong kung mapansin mo yung dalawang nakaraang drive nito ni Christopher Hubilla, talagang going strong to the basket, partner. Oo, doon siya mas effective eh. At ayan, sungkit pa niya yung bola kaya nasa kay Bustillo na ngayon ang bola. At ayan na naman ang opensa ng mga taga-Bulan with Christopher Hubilla finishing with his left. That's his 8-pointer of the ball game. Bargario at the corner, tumira ng 3. Pasok yan! So yan ang unang field goal nitong si Joshua Bargario sa larong ito. And this guy can also score in bunches. Mabigyan lang talaga ng pagkakataon. Talagang very offensive-minded din itong si Bargario. Yes, partner. As you can see, nung nakaraang game niya, partner, kontra Barcelona, he scored 16 points on that game, partner. Itong si Joshua Bargario at mayroong dalawang 3 points, partner, on that game. But again, sabi nga natin minsan yung shot selection kasi volume shooter din itong si Bargario, no? So on that game, 10 shots, dalawa lang yung pumasok. Pero normally talaga na ipapasok niya yung mga 3-pointers na yan. So yun lang, shot selection. But again, sabi nga natin, once a shooter talagang hindi titigil na titira yan. Once na open yan sa 3-point part. As long as merong kumbaga green light na binibigay ang coach, just go ahead. Basta't open ka, matumulong ang bola, bahala na si Batman.
Ito na si Buhion, ang bahala para sa kupunan ng bulan. To De Los Reyes na mula kay Bustillo. De Los Reyes working his way. And look at that. Master na master nitong si De Los Reyes ang pabandang tira, no? After a spin. Margario na naman tumira. Medyo kapos dito sa tirang to. At sabi na naka-rebound ng bola para sa mga taga bulan. Diniretso nitong si Sabio. Ganon katindi ang Kenneth Sabio for bulan. First 2 points on 4 points itong si Kenneth Sabio, partner, dito sa ating game. But again, isa din itong talagang scorer dito sa Team Bulan, partner. Oo. Merong kiskisan doon, ha? By the way, merong actually hindi na masyadong bago, but Planas is now inside the Huban squad. And ganoon din itong si Duran. Yes, partner. So, may sinig na lang ating mga referee doon na review on our IRS, partner. So, titingnan natin kung ano ang magiging call at hatol nitong mga officials natin on that last play against Jubilia and Duran. So sige, we'll just wait for our officials kung ano ang kanilang desisyon as we take a look at the bench of Team Huban na trailing by 11 points dito sa late part ng ating first quarter dahil meron na lamang po tayong 3 minutes and 3 seconds na lalabi dito sa ating unang period. At ito na, double foul ang nakikita nating sign from the referee. Oo, so double foul on number 6 Duran for Team Huban and number 72 Chris Jubilia para sa mga taga-Bulan, partner. Tama. Oo. And the ball will go to ayan yung tira ni Planas at si Jubilia doon at sa kasi nga, pero hindi naman masyadong kaya lang medyo talagang overextend itong si Yes. Jubilia yung kanyang So, arm. titingnan nila kung kanino mamibigay yung possession, partner, kasi the last possession ay itira nito ni Planas, partner. So, Let's see kung sino ang bibigyan ng possession. The referee says it's Bulan's basketball. yes, Bulan's basketball. So 24-13 po. Again, 11 ang kalamangan nitong mga taga-Bulan kontra dito sa Huban. Ito, partner, ito very important itong game na ito para dito sa both teams, partner, kasi ang kartada nitong dalawang kupunan na ito for Team Bulan, partner, may 3 panalo at 2 talo. Ito namang mga taga-Huban, 4 na panalo at 2 talo. So kung sino ang matatalo dito ay talagang bababa sa team standing, partner. Tama. At yung mga possible chances na magkaroon ng triple tie sa kanilang distrito Yes, ay partner. very possible na mangyari. Anyway, Duran just scored for Huban. Bustillo kicks it out to Sabio. Sabio fires in and out. Rebound Planas for Huban. Binigay kay Prince Yambao. Yambao rumaragasa. Ginamit ang board. Wala. Sinubukang ma-rebound ang kanyang mintes pero hindi niya nakuha. Ito na ang mga nakaputi. Bustillo from the corner. Bang! Ayan, nakakatatlo na itong si Stal Bustillo. At talagang he's feeling it, partner, beyond the arc. So talagang once na nag-transition, ang hanap niya kagad, go to the corner. At saka maganda pa yung depensa Oo. doon. Siya pa yung nakatapik ng bola. Kaya ito na naman ang possession para sa mga taga-Bulan. At nandun sa ilalim si Jubilia. Ready to receive a pass mula dito naman kay Bautista. Yes, kakapasok lang itong si Junel Bautista, partner. Planas to Yambao. Yambao, dinoble. At Planas, ang nabigyan ng bola mas malapit sa ring. Kaya sinubukan na sanang atakihin itong depensa ni Jubilia. Pero the ball went out of bounds, but still, bola po ng mga taga-Huban. Ipapasok ngayon dito si
Forges for Huban. Yan, Gio Forges. At sa kabila, partner, pinasok na rin itong si Gigan Toka at si Fajardo. So pinalitan na muna si Drex de los Reyes. Duran. Binigay kay Forges. Forges can also hit from the 3-point country pero wala siya. He went out of balance receiving that pass. Sabi niya, pre, ang taas naman kasi nung pasa mo. Nag-ingat kasi siya because akala niya he stepped on the line already pero hindi pa naman pala. Pero yung momentum ng katawan niya papalabas Papunta na sa talaga. labas, eh. Oo. Fajardo will attack the paint pero inilabas ang bola at bago niya na ipasa na traveling na muna siya. Yes. Grabe itong mga players itong team Bulan partner. Once na pinapasok talagang nagko-contribute in the lights of Gigan Toka and Fajardo on their last game, partner. Grabe ang contribution ng dalawang player na ito for Oo. Team Bulan. Tama yung points from the bench points. Oo, bench scoring. Ayun naman si Bustillo, ginamit ang kautawan pero hindi niya na asinta ng maayos yung kanyang tira. Planas fakes and lets it fall. Ayun, Planas for with 2 points. The first 2 points of Planas, partner, dito sa Tama. ating game. Bustillos, open na naman. Wala. Rebound, Serrano. Now it's Planas with the ball. Binigay kay Duran. Balik kay Planas. Planas, nakitang open si Forges sa corner. Pero balik sa kanyang bola sa may baseline. At maganda yung extra passes na yon. A good extra pass on the part of Forges to cutting John Planas. 4 points na itong si John Planas dito sa ating game. Yan ang maganda pagka ikaw ay you're moving without the ball. Yes, partner. And good tap on Forges, but wala ng oras. Ayun nga, kinulang na sa oras. 29-21. Walo lang po ang lamang ng mga taga-Bulan dito. Pero ganun pa man, nakakalamang pa rin sila. Kaya kailangang habulin nitong mga taga-Huban. Ano yung mga nakita mo sa first quarter, Coach Paul? Good start on the part of Team Bulan, partner, in this first quarter. But again, sabi nga natin, ito ang iingatan din nila. Kasi pagpasok nitong mga bench player, nitong mga taga-Huban, partner, bahagyang nakahabol. Partner, ang binibigay nito on their last game, partner, itong bench scoring. On that last game, galing sa bench, 37 big points, partner, itong mga Taga-Bulan. kinontribute nitong mga taga-Huban, partner. Huban. That's why sila, ang minsan malakas itong bench player nitong mga taga-Huban, partner. Kung mapapansin mo, medyo undersized pero napakabibilis at talagang may shooting din. And the lights of Planas, ito si Forges, ito si Agil Serrano, maganda din ang pinapakita. So yan, partner, ang titingnan nila dito. Kasi once na napapahingahan itong si Chris Ubilla at si Drex de los Reyes, doon naman kumakala itong mga bench player nitong Team Huban, partner. So, again, that's the challenge of the bench players also of Team Bulan, partner, to execute and play well dito sa ating game. To cope up with the bench scoring din itong kalaban nilang Huban. Okay, so we're about to start the second quarter. So eto na, Bautista will be inbounding for Bulan. At binigay kay Gigan Toka. Now it's Buhion, balik sa larong ito. Buhion naghahanap ng magandang mas mapapasahang maganda. Walang nakita pero yun, itinuloy-tuloy. Itong si Buhion ang kanyang attempt to shoot, but right now we can see na si Planas is down on the floor. Yes, partner. Mukhang hawak-hawak yung dibdib or yung abdomen niya. Hindi natin nakita kung ano ba yung eksaktong nangyari. Bakit But wala namang foul Nasa- yun ang oo. itawag doon, partner. Kasi yung pag-ikot ni Buhion, partner, halos wala naman tayong nakitang extra motion doon. Oo. And dire-diretso siya going sa drive niya and makes 2 points, partner. Tama. Makikita natin yan kung meron tayong replay. Pero ayan, nakita natin talagang masakit.
Sabi ni Planas. Shoulder partner, yung hinahawakan yung shoulder niya ba? Oo, parang na hyperextend partner. Baka nadulas at natumba. Ayan, so agad-agad naman pong pinupunasan niya ng ating mga strikers para siyempre mas safe yung ating mga players sa mga slides. Okay, so we now continue with the game. Forges setting up the play for Huban. Nakita si Labitag. Sets Bargario. Bargario now. Dribbling with his left. Punta sa gitna. At crossing over. At naagaw ni Buhion ang bola. And there you go. 2 consecutive 2-pointers for Buhion for Bulan. Yes, partner. Maganda yung recognition ni Buhion on that defense na talagang ito partner, very steady kasi ito si Buhion. Hindi man lang magpanik kung makita mo. Oo, talagang napaka-slow mo lang niya pero very effective ito si Buhion, partner. tama. Ayun na naman ang mga taga-Bulan in transition pero ibinalik at nandun si Obilla. What a flying shot! 12 points na ito si Obilla, partner, Itong dito si sa ating game. Christopher Hubilla. Grabe, ganun ka-athletic po ang isang Christopher Hubilla. Kaya hindi huwag kayong magtaka na madami siyang tagahanga. Hindi lang dito sa Bicol, kundi pati na rin sa buong Pilipinas. At yun, missing si Serrano, rebound ni Hubilla. And right now we have a report from Miss Regine Bue. Miss Regine, pasok. Continue the momentum we build, maintain the energy inside the game. Kapa Morgan at Coach Paul, ito ang payo ni Coach Bok ng Team Bulan sa kanyang mga manlalaro. Team Bulan is confident that they have a high chance to win the battle game tonight kontra Team Huban. Tiwala si Coach sa team chemistry na nabuo ng kanyang manlalaro kung saan ito raw ang kanilang magiging advantage. Gamay at nagkakaamuyan na raw ang mga players kung kaya ay madali na lang ang execution ng kanilang laro. Yan ang update mula dito sa side ng Team Bulan. Balik sa inyo Kapa Morgan at Coach Paul. Ayan, maraming salamat, Miss Regine Bue. Now it's Prince Yambao working against 2 defenders. Wala. Pero mananatili sa kanilang possession. Forges pumps and scores. That's the first 2 points of Gio Forges sa ating laro, partner. But on the other end, kita mo naman yung strong move dito ni Dexter De Los Reyes. Oo. At mayroon na siyang 6 na puntos din dito sa ating game. Tama. Forges is also a very instrumental guy doon sa laro nila against ano ba yung Prento Diaz ba yun? That's Barcelona, partner. Barcelona. Miscore siya doon ng 2 consecutive threes na talagang very important. Now, balik kay Forges ang bola. And kung hindi kayo nagtatanong, 2 overtime yun, partner. That game, Barcelona and Huban. Oo nga pala. 2 overtime yun. Binato ni Fragoso kay Forges sa labas ang bola. Pasok! Yan! Yan ang sinasabi ko sa iyo, Partner na partner. nga, napansin mo yung 3 points. That's the Oo. first 3-pointer dito ni Forges at mayroon na siyang 5 puntos dito sa ating game. Pero napakaganda yung nakita ni Fragoso na open yung kanyang kakampi doon. Hubilla, dire-diretso, binigay kay De Los Reyes. De Los Reyes, Ginolins lang. Very easy. Oo. Part of Drex De Los Reyes. But ito, kailangan nila, partner, bumaba dito. Kasi yung nasa baba ay si Noy Fragoso at itong si Prince Yambao. So, 4 na puntos. Medyo inaalat itong si Prince Yambao, partner, in terms of scoring. 4 na puntos pa lang ang kanyang natatala dito. Oo, pero kung mapapansin mo, sa bagay, marami din naman siyang na-try ng attempts. Right now, Labitag to, ayan, Gio Forges scoring another 2 points dito sa ating second quarter. 6:23, 41-30. Lamang po ng 11 ang mga taga-Bulan. Bautista, sinubukang tumira sa 3. Now, down low, it's, ibalik kay Bautista and this time, kumana ng 3 sa corner. Ng 3 points din dito ni Bautista, partner. At mayroon ng 4 na 3 points itong mga taga-Bulan dito sa ating laro, partner. Madami na rin pala, no? Yambao to Fragoso. Now to Forges. Forges to Serrano. Balik sa labas kay Fragoso. Fragoso. Naubusan ng oras. Sobrang madaming pasa doon.
at hindi na nila na-beat yung 24-second shot clock Yes, violation. partner. Doon pa lang kasi kay Forges, akala ni Noy, ititira niya na. Oo. Talagang bumaba na nga ng bahagya itong si Noy Fragoso. But again, Oh, pinasa pa sa loob, partner. Anticipating the rebound. Ano? Oo. Sa Sabio. Malakas yung tira mula sa tres. Ito na naman ang mga nakapula, mga taga-Huban. Forges to Labitag. Labitag, binigay kay Yambao. Yambao, inching his way, papunta sa ilalim or sa paint. Nakuha ni Forges, steps back for 3. Wala. Oops, that's a foul. That's an offensive foul. Offensive foul, number 73, next to the Slayers. Second personal foul, first team foul. That's the second personal foul on Drex, partner. Oo. So, hindi niya naman kailangan gawin yun kasi kontrolado niya na yung bola eh. Medyo feel lang siya ng konting tapik sa likod talagang. Talagang Yun yung naging reaction niya eh. he is trying to get rid of the pesky defense nitong si ni Yambao. Kaya yon. Pero ito na naman in transition itong si Jubilia. Pagkaga ng mga play wala na, ilista mo na yan para kay Actually, that's Junel Bautista, partner. Bautista. Akala ko sa Jubilia. Magkamukha yung layup nila, no? So, count that in for Bautista for Team Bulan. Junel Bautista. Now it's Buhion with the ball. Crossing the midcourt now. Inaabangan ni Labitag. Pinasa kay Bautista. Now naman kay Jubilia. Jubilia naagawan itong si Noy Fragoso. At ayan, tumatakbo. 2 against 2. Noy Fragoso! And yeah, what a sorry miss. Gusto niyang idakdak eh. Yes, Pero yun, nabawi niya. 6 points itong si Noy Fragoso. Dito sa 10 points. Make that 10 points, partner pala. Hindi ko nakita yung dalawa sa gilid na 4 points. Okay, and Fajardo hits from long distance. That's a long 2. Yambao putting up and in that basketball. And now it's Bulan's basketball. So, ayun na, Buhion, partner. Very steady talaga. Talagang napapakalma niya yung opensa nitong mga taga-Bulan dito. Bautista, in and out yung tira mula sa corner. Pero may nakitang foul ang ating referee. That's a technical foul, partner. Technical Oo, foul. actually. Anong Dito- ginawa doon ni Duran? Kasi pagtira nito ni Bautista, pumalakpak siya. Hindi talaga pwede yan. So, hindi pwede yan. Papalakpak ka kung nasa bench ka na nagagandahan ka sa support of your teammates. He was trying to distract Bautista. Pero yan nga, bawal po yan. At tinatawagan talaga ng technical foul. Actually, that's on Forges, partner. Forges. Pala, oo. Gio Forges. Hindi si Duran. Hindi si Duran. Si Gio Forges. Oo. I see. Ayan, napagkamalan pa natin dito si Basta may nakita ko, pumalakpak Duran eh. So, that's why, pito kagad yung referee at tinawagan ng technical foul. So yung technical foul po, technical free throw hindi na ipasok. 3:54 po ang nalalabi sa ating second quarter, 48-34. Bulan pa rin po ang nakakalamang dito. Labitag. And Prince Yambao almost but not quite. Pero Labitag keeps it alive for Huban. Bigay kay Elpos. Oh, what a play by Noy Fragoso. Kahit nakaupo ay marunong pumasa itong si Noy Fragoso. Kaya yan, nakascore itong si Prince Yambao at mayroong pang foul. Look at that. Oh, yun. So, bonus shot for Prince Yambao. Kanina kapos yung tira, ngayon medyo malakas naman. Now it's Kenneth Sabio with the ball. Dire-diretso.
At nandun yung defender, it's Noy Pragoso. Magaling na defender din itong si Noy Pragoso pagdating sa mga ganong Yes, partner. rumaragasan na player, talagang hindi niya hinahayaan na hindi niya yan madepensahan. Sabio fakes, binigay kay Cubales to Bustillo, wala, rebound, same ball, sabi ng ating arena announcer na si JV Salvedar at 14 seconds to shoot. Oy, maganda yung knockout play na yon. And nice recognition on the part of Bustillo. Nice shot naman on the part of Fajardo. And one at the other end. Ito namang si Yambao. So mapupunta ulit siya sa free throw line to take the bonus shot. 10 points na siya dito, partner. Itong si Prince Yambao. But again, pansinin ko lang yung good na dukot play doon ni Mark Fajardo, partner. Oo, tama. Sa kabila. Pero dito naman sa kabilang banda, na-foul siya. So yan, ito po ang laban ng mga taga-Huban at ng mga taga-Bulan. Dito pa rin po sa ating elimination round. Ako Bicol Cup Sorsogon, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. At ayan, nakompleto ni Prince Yambao ang 3-point play opportunity. Now it's Bustillo, binigay kay Kenneth Sabio. Hobilla humihingi sa poste, pero ito si Sabio, nakita si Cubales. Inilabas kay Bustillo. Bustillo now elevates for he fished a foul. Sa Labitag, partner. Oo. Ito na si Bustillo habang si Labitag ay still talking with the referees. Nasabi niya, parang walang foul ako. Hindi ako na-foul doon . Well, gano'n naman talaga normally. Basta player ka, feeling mo mali yung mga calls ng referee. Gano'n ang Siyempre, laging ganun, partner. laging gano'n. Sabi natin, yung mga players, lagi kalaban yung referee. Oo. Kala nila, So, yun, Bustillo splits the free throws. Labitag against Cubales to Noy Pragoso. Maganda yung pasa. That's a give and go play sana. So 51-39. 12 po ang kalamangan ng mga taga-Bulan dito. Noy Pragoso umatake and gets fouled. that's on Kenneth Sabio. First personal foul ni Kenneth Sabio at fourth team foul nitong mga taga-Bulan dito, partner. Tama. Napakagaling talaga ni Noy Pragoso on fishing a foul on that kind of drive, partner. Oo. Talagang kung hindi 80 or 70% na-foul siya pag gano'n yung klase ng drive niya. Duran will try from the three-point country and Noy Pragoso. Yan, sinasabi mo. Magaling umatake. This time, umatake at using the back door at umiscore. At mayroon na siyang 12 points dito sa ating laro, partner, on that drive. Kaya naman madalas nagiging player of the game yan si Noy Pragoso. At again, Gigantoka, sumagot naman sa kabila, partner. Itong si Ruel Gigantoka. First 2 points ito ni Ruel Gigantoka dito sa ating game. Isa rin sa mga big guys nitong Bulan. Prince Yambao, lets it fly. Wala. Gigantoka naka-rebound. Now si Hubilla. Nakasungkit ang foul. It's Traveling, It's partner. a traveling. Oo. Traveling. Balik sa 12 ang abante dito ng mga taga-Bulan, partner. With 1 minute and 36 seconds po sa ating laro. Again, donning the white jersey with blue short is the Bulan and the red with yellow trim is Huban. Okay, and Duran open sana doon. Binigay kay Serrano while driving to the basket. Wala, na-rebound ngayon ang mga nakaputi. Hubilla has the ball now. Binigay kay Cubales.
Coballes nakitang nasa unahan si Sabio and finishes underneath. Nice play on the part of Bulan. At ito na naman, Sabio tumatakbo to Bustillo. Bustillo using the glass with a two-hander layup. That's a nice one also mula kay Bustillo. Nakakadami na din siya. Yes, partner, 14 points na itong si Bustillo at itong si Kenneth Sabio, 6 na puntos dito sa ating game. Maganda sana yung atake ni Prince Yambao, kaya lang yung tira niya medyo malakas. Sabio, and there you go. Finishing with the left hand. May pa and one pa. At ayun. At medyo i-review din yan, partner, ng ating mga official kasi medyo let go na sana yun, partner. Nasa area na at nakaangat na at umilalim pa itong si Mark Anthony Labitag. Si Labitag? Oo. But again, that's a basket on the part of Kenneth Sabio. So, titingnan natin ulit kung ano ang kung i-upgrade ba or stay yung foul na tinawag, partner. So yun ang antay natin. Oo. But again, 57-41 with 43.1 seconds remaining po dito sa ating second quarter. Sa ating mga late tuner, this is the day 17 of your Ako Bicol Cup Sorsogon. Laban ng Bulan kontra Huban. Oo. And mahalaga, gaya ng sinasabi natin kanina, mahalaga to sa dalawang koponan na mailusot nila ito. So sino kaya dito sa dalawang ito ang uuwing wagi? Yan ang ating pagkaabangan at huwag kayong kukurap, huwag kayong lilipat ng pinanonood nyo para nang sa ganon ay first hand yung malalaman ng resulta ng larong ito. Samantala, Bulan nakakalamang dito ng ilan ba yung lamang 59-41, 18 points, that's partner. big 18 points. Make that 19 points on the free throw of Sabio. Kenneth Sabio. At sa kanila pa yung bola, partner, because of the unsportsmanlike foul na tinawag dito kay Mark Labitag, partner. Time out muna dito. Ito mga taga Bulan na to possibly draw a play. Ito si Coach Loren Gilbas. And of course, for them to bet itong opportunity na to talagang i-take nila para makascore pa dito sa last seconds ng ating second quarter. So again, partner, yun kung Nice ano po yung decision nangyari. on the part of the coach. Oo, ano po yung nangyari dun sa technical foul or unsportsmanlike foul na tinawag kay Mark Labitag. Kung mapapansin nyo po on that last play, dire-diretso na si Kenneth Sabio at naka-take off na siya, nasa area na, no? Dinaanan pa nito ni Labitag sa ilalim. So, yun ang nakita ng ating mga referee. So, that's a big no-no, partner, kasi kumbaga, that's dangerous, delikado talaga yan for the players. So kung So, ikaw automatic, kahit hindi tinamaan yan, basta dinaanan mong on-flight, partner, talagang technical foul or unsportsmanlike foul. tama, parang yung sa pagtira sa 3-point na Yung landing spot naman yung yun. landing spot naman, kahit wala kang intention to hurt anybody, pero pag ganon talagang tatawagan ka ng foul. Sumabit doon itong si Coballes dito kay Prince Yambao. That's the first foul on Marco Balles. Prince Yambao kanina na-shoot niya yung free throw and this time making it. 12 points na din itong si Prince Yambao dito sa ating game with 33.6 seconds remaining sa ating second quarter. Oo. And batiin ko nga pala ng good luck sa lahat ng mga players dyan sa Inter-Village Basketball Tournament sa Bilitayan Relocation. Hello po. Oo. Good luck po sa inyo. Good luck sa lahat ng mga players, especially yung players ng DSWD Phase 1 and 2. Ayan. And salamat kay Cap Mike Rodrigueza for making it happen. Ayan, eto, Sabio, tumira ng 3. In and out. Na-rebound itong si Elpos. Elpos, ginugulo pa rin ni Hobie Ilya. Holding foul. Oo. That's So, the pangalawa. second. Oo. Pangalawa Penalty ni na dito, Hobilla. partner.
That's the second time also of Kenneth Sabio, partner, yung tirang ganun, in and out, doon sa kanyang 3-point shot. Oo, tama. Pero nakascore na ba siya sa 3 points? Wala pa, partner. Wala pa. Pero talagang tumitira din itong si Sabio. Mayroon siyang isang napakalaking game, yung game nila against Erosin, kaya lang hindi naging sapat yun para maipanalo ang laro nila doon against Erosin. But that's a close game also. At ayan, diyan po nagtatapos ang ating pangalawang period or the first half of this very exciting ball game between Bulan and Huban, na kung saan ang Huban ay humahabol dito ng 17 puntos kontra sa mga taga-Bulan. So kami po ni Coach Paul Sepe ay magbe-break muna. Diyan lamang po kayo. Pero bago yan, paalala lang na itong Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Hawak na ni Paul Lee ang course ng Ako Bicol Cup Sorsogon. My capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup.
them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Bob of Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Legaspi, he has redeeming himself. The hustler, Santa Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Baba for three. Martin for Bob of Santa Maria. Wala akong masasabi. Tinilang yun. Bahala na kayo. Lahat for three. Come on! Ito talaga ang confidence nitong bat. Yes, nagbabalik po kami ni Coach Paul Sepe, ang inyong abang lingkod, Kapa Morgan, dito sa laban ng Huban at saka ng Bulan sa loob ng Encinas Pavilion dito po sa maalon pero napakagandang bayan ng Gubat, Sorsogon. Pero bago natin balikan ang bakbakan, silipin muna natin ang team statistics. Yes, partner, for both teams, team stats nila nung nakaraang half, no? For Team Bulan, ito bench scoring, 13 coming off the bench, partner, kontra sa 14 ng mga taga-Huban. At isa lang yung lamang dyan, medyo na-contain nila itong bench points ng mga taga-Huban dito. Nasabi ko nga, malakas ito once na talagang mag-produce itong mga bench players itong mga taga-Huban. But again, points in the paint, partner, very evident because in the likes of Chris Obilia, Kenneth Sabio, of course, Drexler Reyes, coming off the paint, yung 60 points nila, partner, 42 points dyan, points in the paint, partner, kontra 30 dito sa mga taga-Uban na talagang ito na tinatrabaho yan ni Noy Progoso, ni Prince Yambao, partner naman sa kabila. At dito, turnover, partner, 8 ang kanilang naitala ng mga taga-Bulan nung nakalaang half, at ito na mga taga-Huban, 12, partner. So that's why tingnan mo ang score, partner, malaki yung turnover, malaki yung pass break points na nangyayari. That's why sabi ko nga, may mga malalaki sa kabila in the likes of Gigantoka, Fajardo, Drex de los Reyes. Once they control the board, talagang push the ball at talagang pass break yung ginagawa nila. But second chance points, isa lang ang lamang dito ng mga taga Bulan, partner, 11 to 10. So maganda din ang pinapakitang energy and aggressiveness in crashing the board ditong mga taga Huban, partner. So that's the number that you are looking for. Tingnan natin kung ano ang mangyayari ngayong second quarter sa pagpasok natin on the third quarter. So again, laban ng Huban again against Bulan, partner. Sino kaya ang magwawagi dito sa ating game? Bicol Cup Sorsogon is brought to you by Congressman Sally Cuat ng Bicol Party List. Ang tabong natin sa lupa. At ayan, again, we're live here at the Encinas Public Pavilion and the municipality of Gubat, Sorsogon. Once again, kami po ay nagpapasalamat kay Mayor Ronel Lim at ang mga kasama sa local government unit nitong Bulan. Maraming salamat po. And of course, the Governor, Boboy Hamor, maraming thank you din po, Governor. Ito na, ang unang possession sa ating second half. Bustillo, tumira ng 3. Wala. Ito't nasa kay Planas na ang bola for Huban. Binigay kay Labitag. Mark Labitag. Wala, medyo malakas ng konti lang yung kanyang tira. Anyway, parang hit check ngayon eh. Now it's Obilia against Noy Pragoso. Ayan, walang mapasahan pero sabi niya bigyan ng magandang spacing. So now in isolation itong si Obilia, malakas yung kanyang tira. Ito na, tumatakbo ang mga taga Huban. Muntik nang maka-home run doon itong si Prince Yambao. Buti na lang nandun, nakaantabay itong si Noy Pragoso. And for the putback, hindi niya naipasok pero he got fouled. Yes, partner, that's the third foul on Drex de los Reyes dito sa ating laro. Kaya pala napapakamot itong si De Los Reyes.
Yun talaga. Sabay upo sa bench. Alam niya na yon. Oo, and kung mapansin mo yung nangyari sa kanya on that last game partner doon sa Bulusan, ganun na ganun din. Tama. At early going sa third quarter, 3 na din yung foul niya. That's why naiupo siya ng mas maaga. But again, nai-sustain yun ng mga taga-Bulan, ng mga teammates niya partner. That's why nanalo sila doon sa larong iyon. So Noy Pragoso missing both free throws. Very unusual din yan kay Noy Pragoso kasi usually kung di yung dalawang free throws na kukumpleto niya ay madalas nagiging split lang. Buhi on. Dire-diretso, binigay kay Fajardo. Fajardo in a short floater. Wala. Labitag now. Tuplanas. Bargario open for 3. Bang! Ayun, Dalawang 3-pointer nito ni Joshua Bargario dito sa ating game. Talagang sinigurado niya yon partner. Open na open doon. Walang bumabantay sa kanya. Buhi on. Binabantay naman itong si Mark Labitag. At ayun, naagaw nitong si Yambao ang pasa nitong si Buhi on papunta kay Robilia. Wala, yan ang na wag mong gagawin if you're a point guard. Yung patayin mo yung dribble na yan. Kasi once na talagang i-kill mo yung dribble na yan, partner, mahihirapan ka na. Kasi sabi nga natin, pinipressure talaga siya nito ni Mark Labitag sa taas. Yun ang gusto ni Mark Labitag na gawin niya, i-pick up yung bola. At ready doon ang mga kakampi niya. Once na i-pick up yung bola, talagang sinusuffocate at talagang ayaw nilang mapasahan na itong mga kakampi ni Buhion dito sa ating game. At pagka pinick up mo na kasi yung dribble mo, parang you are nowhere to go but to pass. Oo, yun na. Wala ka ng triple threat, kumbaga sinasabi. Tama. And, well, isang dosena po ang kalamangan dito ng mga taga-Bulan, 60-48. Wala pang 2 minuto ang nakukonsumo natin dito sa ating third quarter. And Bustillo now will do the favor for Bulan as the point guard. And binabantayan siya ni Joshua Bargario. Binigay kay Fajardo sa ilalim. Bustillo tumira ng 3. Short, rebound. Noy Pragoso. Binigay kay Planas. Planas now to Bargario. Bargario, binalik kay Planas. Nag-drive pero inilabas kay Labitag for another 3. This time, it's Mark Labitag. Yung sinasabi natin, itong mga bench player nagko-contribute dito for team Huban, but another steal on the part of Prince Yambao, partner. Oops! Pragoso in trouble there. At ito na, Hubilia against Yambao. Uminto. And scoops it, but nope. Di pumasok. Planas. Binigay sa nasa unahan na si Bargario. Bargario using the board and the finish. Another 2 points from Joshua Bargario, partner. 7 na lamang partner ang kalamangan at 7:08. Fajardo against Pragoso. Binigay kay Bustillo. Bustillo now. Yan yung short stop niya at na-foul itong mga nakapula. Sinong katatawagan? I think it's Noy Pragoso. Sa second foul on Noy Pragoso, partner. But ito, partner, magandang development for Team Huban. 10-0 run ang kanilang ginagawa dito sa pagpasok nating third quarter, partner. Wala pang nai-score dito ang mga taga-Bulan, partner. That's a very good development on the part of Huban. At ayan, good defense. Blocking Fajardo. At ayan, for the finish. Maganda yung pasahan doon. Very unselfish itong si Bargario. Again, dagdag mo pa yan. 12-0 run na, partner, ang ginagawa nitong mga taga-Huban. Yung sabi mo kanina, may pagkakataon talaga at kayang bumalik nitong mga taga-Huban dito, partner. Tama. Meron silang gano'n. Very resilient ang team na to based on my observation. So ayan, 5 na lamang po ang kalamangan. Nakascore doon ay si Yambao sa pasa ni Bargario. But right now, ito namang si Hubilia taking free throws after he's been fouled by I think it's Yambao.
Let's see, pero mintis po yung unang tira ni Hubilla dito. Nakakailan na ba si Hubilla? Mayroon na siyang 12 points, tama? Yes, partner. And mintis pa rin yung pangalawa. So, di maganda yung free throw shooting ni Hubilla dito. Labitag to Planas. Balik kay Labitag. Open na naman for 3. Bang! Same spot, same result. Grabe talaga itong mga bench players dito nga Team Huban, partner. Oo. Make that 15-0 run, partner. Grabe. Talagang pagdating sa resiliency, isa to na huban sa mga impressive teams. Ayan naman, Planas, binigay kay Fragoso. Fragoso, kapos ang... ayan na si... naagawan itong si... Mark grabe. Labitag, Mark partner. Labitag is everywhere. Baka siya pang tumira dito. Pero si Bargario na ang nagtuloy-tuloy ng tirang yon. Make that 17-0, partner. At tabla na tayo. Ayan ang sinasabi natin dito Yun. sa mga players nitong Huban. Talagang masisipag, partner. Oo. So ito na. Sabio. Balik kay Bostillo. Bostillo walang tira. They need to shoot. 4 seconds. Ayan, kapos ang tira. Sabio. Binigay kay Hubilla. And there you go. Good pass on the part of Sabio. Quenching the drought of Oo. Bulan. That's the first 2 points on the 5 minutes, partner, dito sa third quarter. Eh naman si Mark Labitag nagpakawala ng wild 3 mula sa corner. Sabio, binigay kay Fajardo. Fajardo against Yambao, naagawan ni Yambao. Ito na, tumatakbo ang mga kapula. Fragoso, fakes, tumira at counted ang kanyang what a shot by Noy Fragoso. Yeah, look at that. Nice fake. Biling-bili doon si Buhion. That's the 14th point nito ni Noy Fragoso sa ating laro at tabla na naman tayo sa 62. So again, partner, grabe yun. 17-0 run ang ginawa nitong mga taga-Huban dito sa third quarter. At yung unang puntos ng mga taga-Bulan, partner, is on the 5-minute mark ng ating third quarter na nakuha. Kaya ayan, ipinasok na si Drex de los Reyes dito para to add some strength when it comes to the inside defense nitong mga taga-Bulan. Hubilla was defended pretty well by Fragoso. Planas now. Oh! What a move! That's a sensational shot. Mula dito kay Noy Fragoso. He's putting up a show. Yes, partner, at labang na ng tatlo ang mga taga-Huban. And Noy Fragoso has 17 points on our game. Oo, grabe. Noy Fragoso parang 5'6 or 5'7 lang, ano? Ayan na naman ang agaw ni Yambao. At nandun. Uy, sayang yon for Huban. But eto naman ang Bulan babawi. Tumira ng 3 si Bautista, wala. At eto, nasa mga nakapula na naman ang bola. Noy Fragoso. Binigay sa corner kay Bargario. Bargario for 3, wala. Rebound itong si Drex de los Reyes. Nakitang nasa unahan si Hubilla. And ayun, nilinisan pa yung ring. Pero nakakalamang pa rin dito ang mga taga-Huban, 65-64. Meron tayong, wala pang report. But abangan niyo po yung mga courtside reporters natin na talagang grabe din yung pagmomonitor ng mga teams na naka-assign sa kanila, no? Yes, partner. At yun nga, at nandyan na si Miss Mabel Etchogoyen para sa kanyang report. Mabel, anong balita dyan? Thanks ka pa, Morgan and Coach Paul. Aminado si Coach Aris ng Team Huban na nahirapan sila sa first half ng kanilang laro kontra sa Team Bulan dahil sa size advantage. Ngunit, pagpasok naman ng third quarter ay nakakabawi na sila. Yan umano ang diskarte ng Team Huban. Dinadaan nila sa bilis ang laro.
play defense dahil kung maayos ang depensa ay mas gaganda pa umano ang opensa. Iniiwasan pa rin nila ang mga turnovers at sinisipagan pa sa loob ng court kaya sila nakahabol at nakalamang. Laro lang umano, sabi ni Coach Aris, at walang personalan. And that's the latest dito sa Team Huban. Back to the panel. Ayan, maraming salamat, Miss Mabel Etchegoyen. Planas jumps for 2. At ayan, lamang na ng 3 dito ang mga taga-Huban. At nabuhayan na partner itong mga taga-Huban dito. Kasabi nga ni Mabel, talagang sipag at depensa at talagang bibilisan ng ang laro nitong mga taga-Huban partner dito sa ating third quarter. But again, a good move on the part of Kenneth Sabio. Oo. Grabe, gandang galaw partner. Ito, Nice footwork on the part of Kenneth Sabio. 10 points na siya dito sa ating laro. So kung nabuhayan partner yung mga taga-Buhan, Huban, mas nabuhayan din mga taga-Bulan dahil delikado tayo dito mga pare. Oo. At yun, muntik nang ma-shoot yun sa ilalim nitong si Serrano. Ito na naman ang mga taga-Bulan. Walang mapasahan doon kundi si De Los Reyes, pero hindi pumasok yung kanyang finger roll after a Pinoy step. Imagine 6'8", nagpipinoy step. Sabi, how can you stop that player? 6'8", tapos ganun pa lumusot. Antay mo na lang talaga na magmintes. At ayan, rebound na naman niya. After the miss of Bargario. Bustillo. Kicks it to the corner. Sabio fires and hits it. At ayan, balik sa mga taga-Bulan ng Kalamangan. 2 puntos, 69-67, courtesy of Kenneth Sabio. And that's the first 3-pointer of Kenneth Sabio sa ating laro. Mayroon na siyang 13 points dito, partner. At Ayan makakaagaw pa. Muntik nang maagaw pa ni Kenneth Sabio. At ayan, mayroon tayong substitution. Ipapasok uli itong si Noy Pragoso matapos ang konting pahinga. Labitag, Leonardo will be replacing Bargario. And si Elpos. No. So it's Yambao, Elpos, Pragoso, 2 Labitag ang nasa loob. Mark Labitag to Pragoso. Binigay kay Elpos. Elpos fakes and a floater. Yes! Parang napakasimple lang yun, Yes, pero partner. mahirap yung tirang yun. At sumali na din dito si Elpos sa scoring, partner. Bautista. Stepping on the line. So tabla po tayo. 69 all, 117 third quarter. At yun na nga, nakabalik na po sa ating mga late tuners. Talagang down po ng 17 points itong mga taga-Huban dito. But again, this third quarter, hinabol nila yan with 17-0 run dito sa ating third quarter. Ayan, Mark Labitag, short on that one. Pero yun, naagaw na ni Bustillo ang bola. There you go. Oh, what a miss by Sabio. And nakisawsaw pa doon si Ubilla. Miss din yung kanyang follow-up shot. And bakit mayroong whistle yung mga referees? Nakahiga doon sa kabila ang court partner. Itong si Noy Pragoso on that scramble doon sa ball, partner. Okay. Oo. So Noy Pragoso is down. We're hoping that he's just fine and will recover very soon dito sa sakit na nararamdaman niya. That's why natigil ang ating laro po. 69 all, 50.8 seconds po remaining sa ating laro. Again, sabi nga natin partner kanina, down itong mga taga-Huban with 17 points, and after this barrage ditong third quarter, talagang nakahabol itong mga taga-Huban partner. Imagine that 17-0 run na talagang ginawa nila this first 5 minutes ng ating third quarter. Talagang kaya sila nakabalik dito sa ating game. Pero sana naman hindi naman malala yung parang natapilok dito si Noy .
I think na-twist talaga partner yung ankle niya. Doon. So malaking factor kung mawawala itong si Noy Fragoso sa larong ito. Ngayong nakahabol pa naman sila. So baka naman kayang ipagpag lang ni Noy yan. So, titingnan natin ano. Very instrumental pa naman itong si Noy dito sa kanyang kupunan. Anyway, sa ganitong mga sitwasyon ay sana hindi mapaghinaan ng loob itong mga taga-Huban para nasa ganun magtuloy-tuloy din yung kanyang bright light dito. Pero siyempre, ang Huban ay hindi naman yan papayag na ganun-ganun lang. Iba yung linusutan nila nung nakaraang laro nila. Bulusan team yun, powerhouse team. Right now, medyo sa last minutes na napakita nila, medyo hindi masyadong orchestrated yung game nila. Pero ayan, Mobilia scoring easily. So labang na ang Bulan, 71-69. Konti lang yung diferensya ng shot clock at ng ating game clock. Oh! What a tough shot! Mula dito kay Labitag. Oh! Bulan is getting fancy there. At ayan, magtatapos po ang third quarter na meron tayong tabla na score 71-all. Sayang yung possession na yun, partner, for Team Bulan. Medyo naging fancy itong si Stal Bustillo. Papunta dito kay Drex de los Reyes. But again, sabi nga natin, back to zero, partner. Itong fourth quarter, 71-all. Ganon. So talagang very aggressive at very matyaga yung pinakita na play nitong mga taga-Huban on that first 5 minutes ng ating third quarter rather. So again, sabi nga natin, talagang walang imposible partner sa basketball hanggat may oras pa sa clock na yan. So as you can see, ayun. Yung tapilok, partner. So yun nga, kitang-kita mo naman yung twist ng ankle na yun. Talagang pati ako, partner, mukhang nanakit ang aking paa nung nakita ko yun. Pero talaga. Pero everything will be good for Fragoso. And he is being attended to by our medics team. Kaya lang, medyo tagilid yung kupunan niya dahil malaking factor itong si Noy Fragoso. Yes, lalo pat we're getting into the fourth and final period kung saan very crucial na ito. But then again, kudos sa mga taga-Huban. Grabe, yung hinabol nila, 17 points. Imagine that. Yes, partner. Talagang they played almost perfect on those minutes na kung saan sila ay humabol. Pero posible din yan para sa kupunan ng Bulan, kaya wag silang masyadong maging complacent dito. Yes, partner. Sabi mo nga, very important itong si Noy Fragoso dito sa kanilang team. Talagang 17 points na ito, partner, before that injury. At kung papansinin mo, ang kanyang 2-point average, partner, is 100%. 3 out of 3 on that 2-point average. Ayan, ang agaw ni Yambao. Nakakailang agaw na yan. At ayun, inilapit pa. Maganda sana yon. Pero kulang yung pabandang tira nitong si Duran. Sabio was fouled after the miss of Hobilia. But good challenge on the part of Duran, partner, on the driving Hobilia. Talagang never give up itong si Joriel Duran dito. Challenging that shot by Hobilia. Kung hindi mo yung challenge, siguradong 2 puntos na naman yun para kay Bato. And Christopher Hobilia ay mayroon na ditong 18 points. At ito namang mag-free throw na si Kenneth Sabio ay mayroon ng 14 points, partner. At wala pang mintis sa free throw line. So itong dalawang to talaga ang nagbibigay ng malalaking puntos dito sa kupunan ng Bulan, Hobilia and Sabio. And yun, ang unang mintis niya, no, partner, sa yes, partner, free that's throw. the first miss of Kenneth Sabio Dito sa larong ito. Napansin ko nga dito pala sa stat, partner, yung biggest run is 19-0 na binigay nitong mga taga-Huban, partner, kanina. Bustillo lumipad para sa 2 points. After that mistake being made by Huban.
Mark Labitag hits from the perimeter. 10 points na, partner. Maganda rin ang shooting nitong si Labitag, ano? Mark Labitag. Yes, partner. 10 points itong si Labitag, partner, dito sa ating laro. Bustillo open for 3. Yan, malakas yung kanyang tira. For Team Huban, partner, on this kind of situation, no need to hurry, continue their team play, partner. Huwag silang magmadali. Yun ang gawin nila, partner. Oo. Para nang sa ganun maging maganda yung they need to be careful with those kind of plays. At ayan, ipinagpaglangan itong si Noy Pragoso. Pasok si Noy once again after that medyo nabalik ko yung kanyang right ankle. And Noy Pragoso, sayang. Sayang Oo, yung extra pass, sayang partner. yung extra pass niya. Oo. Pero meron namang foul. And Bargario will be taking 2 shots. But right now, let's take Regine's report. Regine, pasok. Masyadong nagpakampante ang Team Bulan at di na-secure ang kanilang kalamangan kontra Team Huban. The momentum of the game ay nailipat sa kabilang kupunan kung saan ay nahabol na nila ang puntos ng Team Bulan. But now that we are on our fourth and last quarter, mas hihigpitan na raw ng Team Bulan ang kanilang depensa at mas palalakasin pa ang rebound kagaya ng mga naunang quarter kung saan Sabio and Jubilia can freely run inside the ball game. Ngayon, the technique that they will do to take the lead again ay mas taasan pa ang energy sa loob ng ball game. That's the update from the court side. Balik sa inyo Kapa Morgan at Coach Paul. At ayan, medyo may masamang bagsak dito. Itong si Kenneth Sabio. Been challenged by Noy Pragoso. And Kenneth Sabio still down on the floor. Holding his buttocks. Oo, partner. Sana hindi naman malala itong bagsak niya. Then again, our medics team are ready. Grabe Always itong mga ganitong players mga natin sitwasyon. dito, partner. Masyado Grabe, na kasing going intense. hard to the basket talaga lagi. Dinikdik talaga ni Noy Pragoso. Talagang kailangan niya talagang isapal yung still Sabio is down. We pray that he will recover soon. Oo, as you can see on your screen, Kenneth Sabio still down dito on that last play. At inalagay na siya sa stretcher. Ito yung mga pagkakataon na ayaw natin makita. Yes, Intense partner. yung game pero pag nakita na natin na talagang nasa momentum na yung kalaban natin, bigyan na natin ng pagkakataon. Yes, hope mag-hope na lang na mag-mintis or yes, hope Kenneth Sabio is fine naman. He's been I think it's going to be good. Medyo baka lamog lang yung buttocks niya kasi yun ang bumagsak eh. So atin titingnan yan ng ating mga medics dito kung talagang it's an ordinary foul on Noy Pragoso. That's a third foul, I think, partner, on Noy Pragoso. Tingnan natin to. So wala namang intention, partner, talaga. Going for the ball pa rin si Noy kasi straight up naman. Talagang medyo na out of balance lang itong si Kenneth Sabio on that play, partner. Pero good gesture on the part of Noy Pragoso, partner. Lumapit kagad naman siya dito to apologize. Even nag-sign of the cross pa rin siya. Para alam naman natin na wala naman siyang intention at alam niya din yung nararamdaman dahil player din siya. Player din siya. And Nakakaranas Christian din siya Placer, partner, made that free throw. At bagong salta ito si Christian Placer dito sa ating game. Sige. Let's see kung anong magiging contribution ng Placer for Bulan. At ayan, Bustillo. After sa matyagang binabantayan ng
Itong si Planas ay nakadukot ng bola. At ayan, 6 na naman po ang kalamangan nitong mga taga-Bulan. Planas trying to make a 3 sa harap ni De Los Reyes, pero wala, hindi pumasok ang kanyang tira. Hubilla daw. So good thing, from here nakikita natin na nakatayo na si Kenneth Sabio. Ay nako, salamat. Salamat po. Medyo maalat din dito si De Los Reyes. Yes, partner. Nakakailan pa lang siya dito sa larong ito. I think makaka 3 points pa lang siya dito or 2 points. 8 points, partner. Itong si Drex De Los Reyes at Noy Fragoso. Another made that basket. Ayan, Noy Fragoso na with the ball. At siya ay pinigilan na nitong si ni Estal Bustillo. Yes, partner. Itong si Bustillo mayroon na ding 16 points at itong si Noy Fragoso ay mayroon ng 19 points dito sa ating game, partner. Okay, so kukuha tayo ng report mula sa ating mga courtside reporter kung ano yung developments kay Kenneth Sabio. Oo, partner. We'll see mamaya kung ano ang magiging report ng ating mga courtside reporter dyan. But again, Noy Fragoso continue to score, partner, dito sa ating game. 79-76. So, 3 lang uli ang inahabol po nitong mga taga-Huban dito. Okay, 3 na lamang po yan. 6.50. Fragoso missing the second free throw pero nakuha ng kanyang kampe ang rebound na si Prince Yambao. Bargario, balik kay Planas. Planas fires and hits a 3. Tabla na naman po tayo, mga kasurog. 6:38 remaining sa ating ball game. Nakita natin na bumalik na sa bench itong si Kenneth Sabio, but we will see the exact situation. We will be informed by our courtside reporter maya-maya lang at abangan niyo po yan para sa mga nanonood na mga, especially yung mga kamag-anak nitong si Kenneth Sabio. Nabitawan ni Bargario yung bola while trying to do a home run. Pero nandun sa yung chase down ni Bustillo. Si Bustillo, kung mapansin mo, partner, ayan na. Mukhang ipapasok na ulit, partner, itong si Kenneth Sabio dito sa ating game. Ayan, so medyo na. Okay naman siya. Ay salamat. Nako, maraming salamat po. From our man above. At ayan, may tanga na siya ng bola. Sabio. Fakes. Bigay kay Hubilla. Nabitawan ng bola. Lalas na. May tangan. Noy Fragoso. To Mark. Labitag. Labitag. Heavily guarded by Hubilla. Now it's Planas. Balik kay Labitag. Kicks it out to Bargario. And scores from the corner. That's a 3 at 5:43 dito sa ating laro. Ikalawa nito ni Joshua Bargario, partner, at mayroon na siyang 13 points. Lamang na dito. Lamang na po dito ang mga taga-Huban. At ayun, what a defensive stop on Noy Fragoso. Blocking 2 times Christopher Hubilla. At nakahanap pa siya. Nakakuha pa ng offensive foul mula kay Hubilla. So, Christopher Hubilla was very frustrated on that play. So, iba yung level of play dito ni Noy Fragoso, partner. Dito sa Sorsogon, napanood natin siya from the champion team, Kamaligan team sa Kamsur, and then nag-Camarines Norte siya, under team Mercedes. Tapos nagkatandoanis pa ata yan. Parang hindi naman. Dito na siya. Pero iba yung nilalaro niya dito. So kailangan pa pala, partner, matapilok, partner. Oo. Ayan naman si Planas, fade away jumper, wala. Rebound Bustillo. Kailangan makascore dito ang mga taga-Bulan. Nice shot mula kay Kenneth Sabio. Parang walang nangyari. Ayun, talagang kay Kenneth Sabio, partner. Mayroon na siyang 16 points dito sa ating laro, partner. So isa lang po ang kalamangan, 82-81. Pero again, hinabol po ito ng mga taga-Huban kanina. 17 points po ang nilalamang ng mga taga-Bulan.
Pero ngayon sila na ang lumalamang. And there you go. Bargario hitting another 3. Third triple nito ni Joshua Bargario. Grabe. Ang 16 points na din. Oo. Sabio doing the work underneath. At itong Sabio talaga ang kumakana ngayon dito sa mga taga-Bulan. After the fall, inilabas siya sa stretcher. Pero ayan, nakabalik na. Dalawang beses siya ginawa yung ganong move. Yes, partner. Talagang Dito sa ganda larong ng ito. footwork nito ni Kenneth Sabio. Ganda. This guy is very fun to watch, partner. Dito have- sa Ako Bicol Sorsogon. Do you have any information about this Kenneth Sabio? Naglaro ba siya sa ibang mga malalaking liga or mga universities? Tanungin ko mamaya, partner. Hindi ko Oo, pa nakausap di ito pa si na- Kenneth di- Sabio eh. Di pa natin masyado oo. talagang kilala si Kenneth Sabio. Oo. Pero nagpapakilala siya dito. Oo, partner. nagpapakilala, partner. Pero tanungin ko mamaya kasi sabi nga natin, ang dami kasi mga player talaga na mga galing dito sa parte ng Sorsogon. Sorsogon, oo. And talagang nagpakita ng laro itong Kenneth Sabio na to, if I'm not mistaken, nung kanilang last game, partner, against Bulusan, partner. Tama. So talagang doon ko nakita, partner, na talagang grabe ang laruan nito. And again, may report tayo kay Miss Regina. Regina, anong balita dyan? Kanina nga, coaches, ay nagkaroon ng collision between Sabio and Progoso sa loob ng ball game kung saan ay nagresulta sa pagkakabagsak ni Sabio at tumama ang kanyang lower back. Pero sabi ni Coach Bok ng Team Bulan ay maayos na ang kalagayan ngayon ni Sabio kung saan ay nakabalik na ito sa ball game. Yan ang update dito sa courtside. Balik sa inyo Kapa Morgan at Coach Paul. Okay, maraming salamat Regine Bue. And ayun. Mark Labitag. At ayun na naman, open na open si Bargario. Don't leave him that way. Eto, sabi niya, papasa ko na lang. Yambao gets fouled. Grabe yung intensity ng laro. Huban still leading here. 85-84. Prince Yambao will be taking 2 free throws dito. Yes, partner. So, eto nga. Warning for penalty na itong mga taga-Bulan dito, partner. At 4 minutes and 1 second sa ating fourth quarter. At eto na. Yung free throw is being awarded now to Prince Yambao. Tapos, tumama lang sa ring pero hindi pumasok. Very crucial din itong free throw na to. So kailangan mabago ito din ng sitwasyon itong mga taga-Bulan. But right now, okay, so pumasok yung pangalawa. So it is now a 2-point lead. Kailangan mag-score dito ang mga taga-Bulan. Sabio trying to deliver once again pero kapos yung kanyang tira. Pero nananatili sa mga taga-Bulan ang bola. Nice pass but the shot. Fajardo gets fouled. And merong pagkakataon dito na makatabla itong mga taga-Bulan. That's Elpos, partner. Okay. Medyo nahirapan doon yung mga taga-Huban to get the rebound. Kasi hindi masyadong nakababa doon itong dalawang player nitong Huban na si Progoso. At another foul ang itatawag dito kay Elpos. At penalty na sa 3.40 mark ng ating laro. Itong mga taga-Huban dito. First free throw ni Fajardo. Pasok. Pasok, partner. So, Both teams, partner, are in penalty na. Oo. At 3 minutes and 40 seconds. So, pasok yung dalawa. So, 86 all tayo. Possession ngayon ng mga taga-Huban. Labitag. Tuyambao. Binigay kay Pragoso. Pragoso tumira ng 3.
Muntik na pumasok. Rebound, Hubilla. Hubilla ginugulo nitong si Elpos. At yon. Nagsaksi doon itong si Hubilla kontra dito kay Noy Progoso. Good defense but better offense on that partner. situation. So, balik sa dalawa. Balik sa mga taga-Bulan ng Kalamangan. Yambao steps back and fires! What a shot by Prince Yambao. Para mga tira ni Paul Redoblado. Para mga tira ni Paul Redoblado lang. Oh, Di that's tayo narinig, another di foul, tayo partner. narinig. On the part of Elpos. Alright, sige. So, So, that's on Mark Labitag. So, penalty na dito. oo. Again, may chance itong si Fajardo para mapunta ulit sa kanila ang Kalamangan, partner. So, hindi na ipasok ni Fajardo ang unang tira. So, meron pa pagkakataon para makalamang sila dito. So, pasok yung pangalawa. 89-88. Isa po ang Kalamangan. 2 minutes and 52. Lanas. Hindi pa hinahawakan ng bola para hindi pa tumakbo ang oras. At ayan, nakaabang na sa kanya si Kenneth Sabio. Noy Pragoso. To Mark Labitag. Naghahanap ng screen. Binilay kay Fajardo. Oh no, that's Pragoso rather. Pragoso, nowhere to go. At gustong agawan itong si Fajardo. Gustong kunin sa kanya ang bola. And the referee says it's a jump ball. It will stay dito sa mga taga-Bulan, partner. Taga-Bulan, oo. Pag-ikot ni Noy, isang mataas na building ang Bumangga siya. bumangga siya sa isang mataas na building. Alright, sige. 89-88. Huwag kayong kukurap mga kasarog dahil ganon ka-intense at ka-exciting ang ball game na ito. And again, itong game na to ay must win for these two teams kung saan magiging very crucial ang magiging winner nila o pagkakapanalo nila dito sa larong ito. Postillo, binugulo ni Labitag. Fajardo, nakanakaw doon. At ayan, tatlo na po ang lamang nitong mga taga-Bulan at 2 minutes and 15 seconds. Kailangan dito makascore na ang mga taga Huban. Medyo lumamya sila ng konti. Parang nawala yung intensity. Hindi natin alam kung bakit. Yambao. Working his way. Papasok. Pero marami ang sumabit sa kanya. Gustong sumama. Pataas. Yes, partner. So that's a foul. On that drive. But right now we're taking a look at the mayor. That's the Vice Mayor, Cheska. Hello po, Vice Mayor Cheska May Robles ng Bulan, partner. At ayan, ang unang free throw nitong si Prince Yambao. Pasok po yan. 89-91. Pangalawang tira, wala. Pragoso, nakuha ang rebound. Meron pa pagkakataon ng mga taga-Huban dito. Pero wala yung tira ng Noy Pragoso. Eto na. What a finish for Christopher Hubilla. This time, ang momentum nasa mga taga-Bulan na, partner. Yes, partner. Balik sa mga taga-Bulan at yun na. That's an easy basket for Chris Hubilla with 22 big points, partner, on this game. At itong si Chris Hubilla mayroon na ding 8 rebounds, partner. Or make that 10 because of that rebound niya nung nakaraan. But again, ito, isa ding talagang bright light dito, partner. Itong si Mark Fajardo coming off the bench, partner. Na mayroon ng
10 points dito sa ating laro and yung last na dukot niya. Dukot sa ilalim. Dukot sa That's a ilalim. crucial shot. That's a crucial making the lead to 3 before this shot nito ni Chris Obilla. Oo. And right now, meron na silang 5 kalamangan. Oo. Dito kontra sa mga taga-Huban. And meron pa naman pagkakataon dito siyempre ang mga taga-Huban na makahabol pa at dumikit sa larong ito. And who knows, baka sila pa yung manalo kung papala rin. This is just the 4-point lead with 1 minute and 44 seconds po remaining sa ating laro. Obilla getting ready for the free throw. At ayun, umalog lang ang kanyang tira. Mark Labitag may tanga ng bola para sa mga taga-Huban. Pasa kay Noy Fragoso sa ilalim. Gets blocked by Bustillo. Pagod na dito si Noy. Pagod na. So, meron tayong review and Yes, partner. both teams were requested to go to their respective benches. But good block on the part of Stal Bustillo on Tama. on the aggressive Noy Progoso on that sequence partner. Pero mako-commend natin yung pagtataas lang yung pag-defend nitong si Fajardo. Yes, partner. Dahil Standing. doon nabago yung shot nitong si Fragoso. Itong Medyo lean back siya. Kaya timing naman para kay Noy Fragoso ni Bustillo na kayang-kayang abutin para sapalin yung Of course, bola. itong si Bustillo, high flyer din ito for Team Bulan partner. So Tama. talagang good then defense on the part of Mark Fajardo standing his ground. Oo. So that's an unsportsmanlike foul. Sportsmanlike foul ang tatawagin kay Prince Yambao, and we will see kung ano yung eksaktong mga nangyari. Baka mayroon tayong replay dyan ng sequence na yon. But right now, somebody will shoot for that unsportsmanlike That's a foul. breakaway na sana for Team Bulan partner. But again, final pa nito ni Prince Yambao. Hindi na ipasok ni Bustillo ang free throw. Still missing for Team Bulan dito. Again, Wala pa rin. partner, talagang they are giving an opportunity dito sa mga taga-Huban para makabalik. That's, if I'm not mistaken, 3 consecutive free throws because of also the free throw nito ni Chris Obilla na Mintes, partner. Oo. De Los Reyes against Yambao. Nakita si Fajardo. Pero Fajardo heavily guarded. And nabitawan niya ang bola. It went out of bounds. It will be Huban's basketball. 4 lang po dito ang inahabol ng mga taga-Huban. Meron sila ditong pagkakataon na matapisan at makalapit dito sa mga taga-Bulan. They've been working very, very well mula pa kanina. Yambao forcing that one. Medyo pinilit, partner. Oo. Pilit yung tirang yun talaga. Pag mga ganyan, yung coaches sasabihin, although that's a good one-on-one play on the part of... So that's the SK Federation President ng Bulan na si Jerry Ann Gardola. And unang tira nitong si Fajardo, pasok. Pangalawang tira, pasok pa rin. So, 6 na po ito. Kaya pa to, partner, with 55 seconds. Yambao posting his way and scoring. Yun ang parang gusto niyang gawin kanina. Yes, partner. At
again, sabi nga natin, double team siya doon, partner. So, Oo. ang dapat niyang ginawa siguro, hinahanap niya na lang yung teammate niya. Pero that's a missed opportunity on the part of Team Huban, yung possession na yon. But again, nakabawi siya on that sequence. But sabi nga natin, slim na yung chance kasi yung oras medyo na bumaba na. Pero kailangan nila makastop dito, partner. Tama. One stop, tapos a quick 2 maybe or a quick 3 at makakabalik pa itong mga taga-Huban dito sa ating game. Alright, so if you're a supporter of Huban, huwag kayong kukurap. Ganon din kung kayo ay mga taga or pumapanig sa mga taga-Bulan, huwag kayong aalis sa inyong upuan dahil very crucial po ang laro natin dito. 95-91 ang score. So, 4 lang po yan at 45.8 seconds remaining. Still here on the first game or first matchup natin sa ng ating doubleheader dito sa ating day 17. Mamaya mapapalaban ng Gubat kontra sa Irosin. Ito na yung depensa full court. Naagaw ng mga nakapula. At ayan, Prince Yambao umiscore. Pero down pa rin itong si Labitag. Let's see kung ano yung dun sa defensive stance niya. Yes, partner. Kung saan doon nag-initiate yung steal nila. Sige. This is our third man down, partner, Oo, dito third sa man down. ating laro. Itong si Labitag. At ano ang hinahawakan niya? Sa may parte ng bunganga, partner. Nandun si Coach Pao Biñas at ayan, nandito na rin yung mga representative natin ng from BFP Yes, partner. kung saan sila yung nag-act as our medical team dito. So, maraming salamat po mga taga BFP sa inyong suporta sa Ako Bicol Cup. Very important din po ang inyong role dito sa ganitong mga sitwasyon na merong mga players na nasasaktan. Again, sabi nga ni Coach Paul Sepe ay 3 na yung bumagsak kanina. But magandang balita naman po dahil lahat ng bumagsak naman masyado. ay Hindi naman seryoso. nakabalik naman sa laro. At yung mga injuries nila ay hindi naman talaga seryoso, partner. But sana itong ito 'yon. So tumama siya dito sa ni Bustillo sa shoulder. Oo. Kumbaga, may reach in, tumama siya. It's a no call, partner. May contact. Ayan, ilalabas muna siya gamit ang stretcher. At umaasa po tayo na sa mga ilang minuto ay makaka-recover kaagad itong si Mark Labitag. Yan, balik sa bola, partner. Itong dito sa mga taga-Bulan, partner, kasi nakascore itong si Prince Yambao again. 2 puntos, partner, ang hinahabol dito. Tama. So ito na naman ang Bulan aatake dito with Humilla bringing the ball down. At away from the ball, meron tayong ayan, again, both players are being requested to go to their respective benches. Okay, review yan, partner. Away from the ball, bumagsak na lang bigla itong si Stal Bustillo. Oo. Sa malapit ng bench itong mga taga-Huban, partner. I think merong hindi magandang doon from That's on your Leonardo Labitag. And magkapatid ata ito ni Mark Labitag. Baka he's trying to retaliate. We don't know. Kaya sige, asahan natin yung mga report from our CSR kung ano yung mga
eksaktong detalye ng mga nangyayari. With 27.3 remaining sa ating game. Again, 95-93 po, 27.3 seconds remaining po ang ating game. Again, itong mga taga-Huban trailing by 17 points sa pagpasok ng ating third quarter at hinabol nila iyon on that first 5 minutes ng third quarter. 17-0 run ang ginawa nila kaya sila nakabalik dito sa ating laro, partner. Tama. And right now, it's just a 2-point deficit. And sa mga nagtatanong po, ang standing po ng dalawang team na ito, ang Team Bulan ay 3-2, 3 panalo at 2 talo, at itong Huban 4 na panalo at 2 talo. So talagang very important itong larong ito for both teams. But again, Ito yung magdidetermine ng yes, kanilang magiging posisyon sa susunod na round. On your view, number 1, Leonardo Labita. 49 foul. Third personal foul. Penalty. Ordinary foul yung itatawag kay Leonardo Labitag. yes, partner. So penalty na dito itong mga taga Huban. So tingnan natin kung maibubuslo ni Stal Bustillo itong dalawang free throw na ito para madagdagan ang kanilang kalamangan. Ayun, pasok ang unang tira ni Bustillo. Kanina naalala ko tumira siya sa free throw line, 2 Muentes. Pero ngayon maganda yung unang tira niya. Pumasok yung pangalawa, na-rebound ni Hubilla ang bola. Nasa kanilang possession ngayon. Labitag fouls Hubilla. That's a sorry rebound on the part of Team Huban, partner. Sayang yung possession na yon. 3 lang sana yung kalamangan. Oo. Long rebound at nakuha pa nito ni Chris Hubilla. So tingnan natin, partner, kung talagang maipapasok ito. Again, miss, partner, on the part of Christopher Hubilla. So this is just a 3-point lead, partner. Very crucial to. May 20 seconds pa. At ayun, missed both free throws. May pagkakataon dito na tumabla ang mga taga Huban. Ayan, Yambao against Hubilla. Bargario almost making the shot. Pero yon, hawak-hawak niya yung kanyang binti sa sakit dahil I think nakaapak siya sa paa ng defender. Pero yun, nagtapos na po yung ating laro dito. Pero i-review yon kung merong violation doon na itatawag dito sa mga taga-Bulan. And again, another man down. It's Bargario, Joshua Bargario. After that 3-point attempt. Yung focus na kasi doon sa bola, shot, no? Oo, partner. So ayan, yung mga pangyayari dito. But again, this is a win. So nakita nyo naman yung replay doon. Yung doon sa paa ni Prince Yambao tumama, partner. Saan tumama, partner? Sa paa ni Prince Yambao. Sa kanyang teammate lang naman. Oo. So again, that's the end of the game. 96-93. Bulan escape this one, partner. Oo. And Bargario naman is mukhang okay na. Medyo nag-escape siya sa paglalakad pero I think hindi naman malala yung bagsak niya. Twisting his ankle. Ayan, so 96-93 ang final score natin dito. Bulan winning this one. And ano ba yung chances nitong mga taga-Huban, partner? Now that uuwi sila na meron silang 4-2 na kartada. Yes, actually, partner, 4-3 na yan. 4-3 rather. Oo, dito. So again, medyo lumiit yung kanilang chances, partner.
in contention on the top 2. At ito namang mga taga-Bulan na abante sa 4 and 2 at mayroon pa silang chance dito, partner. Sabi mo nga, ang kanilang chance na lang is yung magkaroon, partner, ng mga triple ties, partner. Oo. But again, sabi nga natin, dikit na dikit itong mga score. And mayroon tayo yung tinatawag na quotient system, plus minus. So, Oo. very important sana kung kaya mong tambakan yung kalaban mo, tambakan mo na. Oo. Kasi for mga triple ties talaga, yun ang dapat ginagawa. So, very important ito. But again, yung contention ng Team Huban medyo slim na, partner, on the top 2 because of this loss. Sabi ko nga, very important itong game na ito for both teams. Tama. So, pero nanaig dito po ang mga taga-Bulan and alam natin na mas masaya ngayon na uuwi ang mga taga-Bulan kumpara dito sa mga taga-Huban. So, congratulations sa kupunan ni Christopher Revilla at ang mga kasama niya sa kupunan ng Bulan na aangat dito sa ating elimination round at magkakaroon ng mas magandang chance para sa ating second round which is the semis na malapit na yan, partner. Mga ilang tulog na lang yan. Semis na po tayo dito. Ganun na kabilis yung mga pangyayari dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. Yes, partner. Oo. So, but kudos to this Team Huban, partner, on that resilient run na ginawa nila on that third quarter, partner. Tama. Talagang 17-0 para makabalik. But they came up short on this game. Sabi nga natin, on that last 2 minutes ng ating fourth quarter ay bumalik yung momentum pabalik sa Bulan. That's why medyo Bulan escaped this. But again, muntik na dito yung Bulan, partner. Muntik ka na. Again, and then alam mo, kinabahan dito yung Bulan. Doon sa last 3 minutes na yon ay nakapado na doon ang Bulan. And of course, talagang daming swing nangyari. 3-man down. Itong si Sabio, itong si Labita, itong si Noy Fragoso. Idagdag mo pa si Bargario. Si Bargario sa last seconds ng ating ball game. Possession. So, but again, these two teams talaga very fun to watch pag ito naglalaro itong dalawang kupunan na ito, Bulan and Huban, partner. Kasi nga, sabi ko nga sa'yo, even those yung mga kanilang mga bench player talagang napakasisipag at talagang napakagaling. So again, as you can see the highlights of Chris Ovilla. So I think partner, siya ang candidate dito sa ating kasunod player of the game, partner. Ito si Chris Ovilla. Pero tingnan pa rin natin. Maganda pa rin. Maganda din yung ipinakita ni Kenneth Sabio dito. Oo, Kenneth Sabio. Grabe. Yung Stal Bustillo, partner. Maganda din ang pinakita. So tingnan natin kung sino ba ang ating magiging kasunod player of the game dito sa ating laro. But again, ito very steady din itong si Mark Fajardo, partner, coming off the bench dito. Very crucial yung 2 points na i-contribute niya underneath kanina in the last minute of the ball game. So yun, partner, at ito tuwang-tuwa itong ating mga kasamahan dito sa Ako Bicol Cup. Ayan, picture daw. Bakit kaya tuwang-tuwa yung mga yan? Ayan. Hello Pause muna tayo. Pause. Hello sa inyong lahat. At again, thank you po. Ito sa lahat ng manonood, meron pa po tayong game 2. Labanang Gubat kontra Irusin. So itong Irusin, partner, wala pang katalo-talo dito sa ating laro. At itong Huban naman, medyo inaalat with 1-4. 10 panalo at 4 na talo. Gubat. Gubat, I mean, sorry. Sorry po. Gubat 1-4 dito sa ating game. Tama. So, right now, ibato na natin kay Miss Cassandra Seton and our Kasurog, best player of the ball game. Kami po ni Coach Paul Sepe ay magbabalik maya-maya. That's a wrap for our first game tonight. Kaya naman kasama ko na ngayon ang Kasurog best player of the game na si Christopher Revilla of Team Bulan with 22 points, 14 rebounds, 1 assist, and 4 steals. Wow, congratulations for winning this game and for being the Kasurog best player of the game, considering na ikaw ang may pinakamalaking contribution sa inyong team and that was a crucial game for the both teams. Ano ba sa tingin mo ang pinakamalaking impluensya mo sa iyong teammates and in your team in general? Natutulungan mo ba sila in boosting their confidence or ginaguide mo ba sila in terms of their play? Yung natutulong ko lang sa kanila, yung palakasin talaga yung loob nila na huwag paghinaan, na ituloy lang nila yung laruin nila yung laro nila, huwag silang mahiya and ipakita lang nila kung anong talent nila. Ayan, may message ka bang gustong sabihin now that we are live? Una sa lahat, nagpapasalamat ulit ako sa Panginoon na binigyan ulit kami ng pagkakataon na makalaro dito and makapunta kami ng safe dito. Sana makauwi din kami ng safe and sa family ko sa Bulan, kay Papa sana gumaling na sa mga tita ko, coaches, sa teammates ko.
sa girlfriend ko sa Cebu, family niya, and mga kaibigan ko sa Zone 7, and kay Vice Mayor Cheska, and kay Romeo Gordola, sa mayor namin, Romeo Gordola, and kay Sir Bilog, and sa walang sawang pagsuporta mga taga-Bulan. Yun lang po. Ayan, thank you very much. That's the end of the first game. Magkikita-kita ulit tayo mamaya for our second game. Gubat versus Irusin. Once again, this is Cassandra Seton, your resident courtside reporter. Thank you for supporting Ako Bicol Cup Sorsogon.